Mga katropa, alam mo ba na ang DWDD 1134 kHz AFP radio ay ang opisyal na radio station ng sandatahang lakas ng Pilipinas na binubuo ng Army, Navy at Air Force na siyang maghahatid sa inyo ng mga balita mula sa ating Armed Forces at iba pang impormasyon. Mga katropa, hanapin at ilike kami sa Facebook, Twitter at YouTube. DWDD AFP Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Ngayong Sabado sa Ang Inyong Kawal, samahan niyo kaming bisitahin ang Victoriano Luna Medical Center na nasa sa ilalim ng Armed Forces of the Philippines Health Service Command na siyang nangangalaga sa kalusugan ng ating mga kasunduluhan, kanilang mga kaanak at iba pang manggagawa ng pamahalaan. Atin ring alamin ang importansya at mga pagbabagong naganap sa institusyong ito sa loob ng ilang taon. Gaano nga ba ito kakumpleto sa pagdaan ng panahon? Lahat ng yan sa Ang Inyong Kawal. Sabado alas 8 ng gabi sa UNTV, your public service channel. Kayo ay nakatutok sa DWDD AFP Radio. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Araw-araw ang digmaan. Umaga't gabi sumasabak sa laban. Dapat protektado ka outside at inside. Immune Advance contains 4 active ingredients gaya ng lagundi, malunggay, non-acidic vitamin C at zinc. Tulong pampatibay resistensya para tulong proteksyon. Isama pa ang proper diet at exercise. Para katawan ay handa, Immune Advance helps support a healthy immune system. Immune Advance ang sandata. No approved therapeutic claims. Ang Immune Advance ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Available in Shopee, Lazada, and other leading drugstores. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino.
program is now in session. Umpisa na ng mga mahalagang pagbabalita, ang mga pangunahing panukalang batas, ang bawat kaganapan sa mababang kapulungan ng Kongreso, pabantayan at maingat na ipapaliwanag ni Terence Mordeno Grana, Katropa sa Kamara. 3, 2, 1. Katropa sa Kamara ni Terence Mordeno Grana. Good morning. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning Pilipinas. Good morning Camp Aguinaldo. Magandang umaga Luzon, mayong buntag Visayas. Buenos dias Mindanao. Maupay nga aga, katropa. Mayak aabak. Maray na aga. Maabugya kabawasan. Mapiya ka pipika. Yes, mga katropa. Sabado na naman po at ito, nandito na naman po tayo sa ating pagtatanghal ng ating palatuntunang katropa sa Kamara ni Terence Mordeno Grana. Of course, ito, eksklusibong palatuntunan na inyong matutunghayan dito lamang sa eksklusibo sa ating himpilang DWDD Armed Forces Radio, Boses ng Kawal Pilipino. At of course mga katropa, bago tayo lumaon sa ating tatalakay ng ilang mga talakayin dito sa ating palatuntunan ay dapat ang unahin muna natin ay ang pagpapahayag ng ating mga pasasalamat. We have to express every day in our lives, we have to express our gratitude. Pasasalamat. Unang-una, pasalamatan natin ang ating Panginoon sapagkat tayo ay pinuno niya ng mga grasya at kaloob araw-araw. Tayo ay nakapagsasagawa ng ating mga gawain, mga atas sa gabay. At pag-aantabay ng ating Panginoon sa atin. Puno tayo ng mga grasya at kaloob araw-araw. So dapat lamang ibalik natin sa Kanya ang ating papuri at pasasalamat. At tayo ay binibigyan ng ating Panginoon ng pagkakataon na makapagsasagawa ng ating mga pang-araw-araw na atas. At itong mga ating mga sinasagawa ay alam natin na gagawin natin para lamang sa kaluwalhatian ng ating Panginoon. Okay? So, sunod nating pasalamatan, of course, mga katropa, ay ang pamunuan ng ating Armed Forces of the Philippines. Unang-una na ang ating Commander-in-Chief, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., na siya ang talagang pinakamataas Commander-in-Chief ng ating Armed Forces of the Philippines. And then, ang ating National Defense Department Secretary na si Carlito Galvez Jr. Siya ngayon ang namuno sa ating National Defense Department. And then we have General Andres Centino bilang ating Armed Forces of the Philippines Chief of Staff. At kami naman sa aming si IEFP CRS, Civil Relations Service, kami ay pinamumunuan naman ni Brigadier General Arven Lagamon. And sa ating MCAG,
Media and Civil Affairs Group. Ang namumuno naman dyan, walang iba kundi si Major Senon Pansito III. Siya rin ang aming station manager. Siya ang aming station manager sa aming istasyon, sa aming himpilan DWDD. Okay? And then, of course, pasasalamatan din natin ang lahat ng production staff na umaantabay at gumagabay sa atin dito sa ating pagsasaybapawid ng ating palatuntunang KATROPA sa Kamara ni Terence Mordeno, Grana. Thank you very much. So, bago pa tayo further lumaan sa ating palatuntunan ay nais kong tawag dito, yung makiusap kung pwede po at paki-like and paki-share nitong ating pagtatanghal nitong ating palatuntunan para naman kahit papano ay mapapalawig natin ang viewership and listenership ng ating palatuntunang KATROPA sa Kamara ni Terence Mordeno, Grana. Alam ko kayo excited din dyan na nanonood at nakikinig sa akin. Excited din kayong mamahagi ng inyong matututunan dito sa ating palatuntunan. Kung kaya't, of course, nais nyo rin na i-share itong ating programa sa pamamagitan ng pag-share, of course, share and like dito sa ating palatuntunan. By the way, if you want to coordinate with us dito sa ating palatuntunan, you can call or you can text us sa mga telephone number +63-916-500-8318 at saka sa +63-905-577102. Okay, so okay, tuloy-tuloy na po tayo sa ating KATROPA sa Kamara ni Terence Mordeno, Grana, which is a program exclusively ng tinatanghal dito sa ating DWDD KATROPA Radio. 11:34 sa talapitan ng inyong mga radyo dito sa Metro Manila. No? And then, of course, nasa Facebook tayo, nasa YouTube din tayo. Basta lahat ng mga social media outlets, okay, platforms pala. Okay, so every episode ng ating palatuntunan ay of course dapat tayo ay mag-discuss, tayo ay magtatalakay ng paksa kung saan ang magiging paksa natin sa ating talakayan ay tungkol sa mga military actions, military proposals, and of course, lahat ng mga panukalang batas na kung hanggat maaari ating matalakay dito, mga panukalang batas na nakahain sa ating Kamara de Representantes, sa ating Kongreso, hinggil sa mga military, kapakanan, welfare, and then yung mga organizational matters, and then yung mga proposal para sa mga increase ng mga salaries and wages, and then sa mga benefits. Marami tayong dapat maaaring i-discuss dito sa ating palatuntunan hinggil sa mga military proposals that have been filed dito sa ating Kongreso ng Pilipinas, partikular na dito sa ating
Kamara de Representantes. So last time we discussed on matters regarding yung yung patungkol sa ang napag-usapan natin doon ay yung patungkol sa anong pangalan nito? Anyway, yung patungkol sa NSTP, which is the military training ng ating mga mag-aaral sa high school at saka sa college. Ngayon naman, for today, ang ating i-discuss ay yung tungkol naman sa yung tinatawag na military and uniformed personnel pension. Yung pension program na tungkol sa military and uniformed personnel. So malawak itong usaping ito. So I have researched isa sa mga panukalang batas na nakahain sa ating mababang kapulungan ay tungkol dito. At ito ay inihain no less than the Speaker of the House, Speaker Ferdinand Martin Romualdez, at ang naging mga co-authors dito ay sina anong tawag dito? King of Representatives Yada Marie Romualdez at Jude Asidre. Now, itong panukalang batas na ito ay pinamagatang yung Military and Uniformed Personnel Pension Act. So, itong panukalang ito ay i-discuss natin. Hopefully, lengthily, para naman lahat ng ating mga military personnel, military and uniformed personnel ay kahit papano makakuha sila ng impormasyon na manggagaling dito sa ating palatuntunan. And if they want, they can if they want to support this particular measure, nais nilang suportahan ito, ay maaari silang makipag-ugnayan sa ating Kamara de Representantes at magpahayag sila ng kanilang damdamin hinggil dito sa panukalang ito. So, to give you an idea of this particular measure, ay nais kong basahin muna sa inyo in toto itong explanatory note na isinama sa panukalang batas sa kanyang pag-file, sa kanyang paghain nito ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez at nina Representatives Yeda Marie Romualdez at Jude Asidre. So in toto, babasahin ko ang explanatory note nito, and then eventually mamaya we will discuss ano ang nilalaman ng explanatory note, and then iisahin natin ang mga provision ng mga panukalang ito upang ating kahit papano ma-dissect at anong pangalan nito, maintindihan kung ano talaga ang layunin ng ating butihing speaker sa kanyang paghain nitong panukalang batas na ito. Okay, so here is the explanatory note written by Speaker Romualdez. Okay. So, securing the pension system for military and uniformed personnel, or MUP, is an obligation of the state. Obligasyon ito ng ating estado. Ang pagbibigay ng pag-secure
ng pension system ng military and uniformed personnel. Dahil because of these long-standing issues in the design of the system, however, the MUP pension is facing an imminent existential threat. So the possibility that the state will be unable to meet the funding requirements of the MUP pension is real, and its signs are now evident given the government's budget deficit is at 187.7 billion pesos. So parang may pangamba nga ang ating mga mambabatas na hindi ma-realize merong imminent existential threat, banta dito sa programang ito. From 2018 to 2022, MUP pension requirements have grown at an annual rate of 12% on the average. Such funding requirements will continue to elevate at a fiscally unsustainable rate as pension payments are indexed to growing salaries. So, habang tumataas ang pagsahod ay of course hindi na as far as the income of the state is the state is concerned, medyo magkakaroon ng imbalance. At any rate, tatapusin ko to. So, moreover, the ballooning MUP pension requirements with no corresponding financing source cover creates significant fiscal risk to the government and expose the MUP pension from fiscal and economic shocks. Thus, it is imperative to make crucial changes to save the pension system. Dapat magkaroon sila ng mga pagbabago para masalba ang pension system. To keep the pension system alive for current and future pensioners, we must address the system's most significant weakness. Ano ito? Ano itong most significant weaknesses? First is the pension of the MUP is indexed to the salary of active personnel. So naka-index ito sa sweldo ng active personnel. Pangalawa, unlike the other government employees, the MUP are entitled to our requirement to retirement pension starting at 20 years of service before reaching retirement age. Anyway, mga katropa, time check, it's 9:32. So, babalik muna tayo sa ating himpilan para sa ilang mga paalaala, para sa ilang mga mensahe, and then we will continue discussing this particular measure after listening to the messages. Doon kami mga katropa, we will be right back after some reminders. Kayo ay nakatutok sa DWDD AFP Radio. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Araw-araw ang digmaan. Umaga't gabi sumasabak sa laban. Dapat protektado ka outside at inside. Immune Advance contains 4 active ingredients gaya ng lagundi, malunggay, non-acidic vitamin C at zinc. Tulong pampatibay resistensya para tulong proteksyon. Isama pa ang proper diet at exercise. Para katawan ay handa, Immune Advance helps support a healthy immune system. Immune Advance ang sandata. No approved therapeutic claims. Ang Immune Advance ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Available in Shopee, Lazada, and other leading drugstores.
Lumalakad na ako sa tamang landas ng pamumuhay. Nakakatulong ako ng maayos sa gobyerno sa pagmumulat ng kaisipan ng kabataan na hindi na sila magaya sa akin at hindi na sila maligaw ang landas kagaya ng mga ibang kabataan na hanggang ngayon ay nandyan pa rin sa loob ng kabundukan. Kaya bilang patunay dun sa buhay na nararanasan ko ngayon, sa kapayapaan na tinatamasa ko ngayon, ako ay nananawagan sa lahat ng mga kasama namin ng mga dating rebelde sa lalawigan ng Quezon ay magbalik loob sa gobyerno dahil walang mangyayari kung patuloy tayo magpapaninlang at magpapagamit sa mga maling prinsipyo o doktrinang itinatatak hanggang ngayon dyan sa inyong kaisipan. Ang mga isyu na nakikita natin sa lipunan ay ginagamit lamang ng ilang kadre na nagtatamasa sa pilitang pangongolekta ng mga buwis at sakim sa kapangyarihan na nandyan sa loob ng kilusan. Kailangan nating magising at harapin ang katotohanan na magsisimula ang pagbabago hindi sa paghawak ng baril o paglaban sa gobyerno, kundi magsisimula ang pagbabago na magsisimula sa ating pagkatao. At suriin nating mabuti ang lahat ng organisasyon na ating sasalihan. Pag-aralan nating mabuti ang totoong layunin, ang tunay na layunin ng isang organisasyon bago tayo sumanig dito. Alamin natin kung ang mga layunin ba ng organisasyon na ito ay makatutulong sa ating kinabukasan, sa inyong kinabukasan, o maaaring makasira ng inyong mga pangarap sa buhay. Huwag tayong basta-basta magpalinlang o magpadala sa mga isyu na ginagamit ng kaaway. Bagkus, maging hamon ito para makamta natin ang mga pangarap at dumating ang araw na makatulong tayo sa isang maayos na pamamaraan sa ating pamahalaan. Ako po'y nananawagan din sa lahat ng mga mamamayan sa ating bansa, sa lahat ng mga mamamayan na naapektuhan at naaapektuhan o maaapektuhan pa lamang na insurhensiyang dulot ng CPP-NPA-NDF. Kailangan po natin maging bukas ang kaisipan sa katotohanan at totoong layunin ng revolusyonaryong kilusan. Kailangan po nating buksan ang ating kaisipan na tayo ang magpapabago sa sistema at hindi sa pamamagitan nila. Kailangan po nating magising sa katotohanan na dapat tayo ang makahikayat sa kanila para magbagong buhay, hindi tayo ang mahikayat nila para masira ang ating buhay. Kaya nawa po kayo ay maging kasama namin ng mga dating rebelde na nagbalik loob sa gobyerno sa hangaring ipagpatuloy namin ang mapayapa, ang paghangad ng isang tahimik at mapayapang bansa sa isang maayos at mabuting pamamaraan sa pamamagitan na maayos na paglilingkod sa bayan. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. Katropa sa kamera ni Terence Mordeno Grana. Okay, mga katropa, sa ating pagbabalik, kayo po ay nanonood at nakikinig sa ating palatuntunang katropa sa kamera ni Terence Mordeno Grana. Kanina we were discussing yung nais na ma-address nga nitong panukalang batas na ito. Yes, oo nga pala, siya nga pala, I have to get you back to this measure na ating tinatalakay. Ang ating tinatalakay ngayon, mga katropay, ang panukalang batas na sasagawa ng pension program para sa military and uniform personnel ng ating bansa. So yung aking I was able to give you already some information on this particular measure. Ito ay hango sa explanatory note na kaakibat dito sa panukalang batas na ito. And yun nga, yung sinabi ko kanina, to keep the pension system alive for current and future pensioners, we must address the system's most significant weaknesses. Ito yung mga weaknesses. First, the pension of the MUP is indexed to the salary of active personnel. So, naka-index siya sa active
personnel salary. Second, unlike other government employees, the MUP are entitled to a retirement pension starting at 20 years of service. Yung before 20 years ng service ay hindi kinikwenta yun 20 years of service before reaching retirement age. So halimbawa 20 years tapos ito yung retirement age 56, so from 20 years to 56 years doon lamang ibabase yung kanilang retirement anong tawag dito, pension, retirement pension. Doon lang mag-i-start. And finally, unlike the pension of the government employees, under the government service insurance system, the NUP pension is non-contributory. So ang ibig sabihin dito ay ang mga empleyado sa gobyerno na civilian, sabihin natin nagtatrabaho sila. Habang nagtatrabaho sila ay nagko-contribute sila para sa kanilang pension sa GSIS. The X amount na ibibigay nila sa GSIS, meron din katumbas ang pamahalaan dito sa contribution ng empleyado. So, ibig sabihin, contributory ang pension ng government employees. Ngunit sa MUP, military and uniformed personnel, hindi contributory. Walang there are certain factors kung bakit hindi ito ganyan. So, the urgency of the situation is shown clearly by the size of the problem. The estimated total funding, ang estimated total funding requirement is around 9.6 trillion pesos. Malaking amount ito. If the status quo is maintained, according to the latest actuarial study by the GSIS. So, the size of the problem will continue to expand as we recruit, of course, every year nagre-recruit, as we recruit more military uniform personnel. So, from time to time, nagre-recruit ang ating military establishment. So, the MUP pension is already 9 times of the average pensioner of the Social Security System or SSS and 3 times of the average GSIS pensioner. So talagang malulugi ang kaban ng gobyerno. To address this staggering fiscal overhang, the bill, itong panukalang nito, patterned after the committee report of the ad hoc committee. Noong 18th Congress kasi, tinalakay na ito. Being patterned after the report, the committee report of the ad hoc committee on the military uniform personnel pension system of the 18th Congress na ito ay pinamunuan ni Representative Joey Salceda. At ito yung mga proposal nila doon sa kanilang committee report. Unang-una, yung military disability pension, yung grant, mag-grant ng isang monthly disability pension in lieu of disability benefits provided under existing laws with the range of rates increased to between 5,000 pesos to 20,000 pesos a month. So, number two is mandatory contribution. So, ito yung rekomendasyon ng committee report ng 18th Congress. Mandatory contribution. 1. First 3 years, 5% employee share.
16% national government share. So 16%, 5% ang sa empleyado. 2, next 3 years, 7% share, 14% ang national government. So 7% ang para sa empleyado. So yun ang magiging mandatory contribution. Third, thereafter, 9% employee share, 12% national government share. And then the national government share shall be used exclusively for pensions, while the MUP's monthly contribution shall go to the MUP Trust Fund, 45% of which is for the establishment of a life insurance plan with death, accident, and disability benefits. Another 45% for the establishment of the Provident Fund, while the remaining 10% is for the payment of disability pension. So third na recommendation, Fund Administrator of MUP Pension. The MUP Trust Fund Committee will be established as the administrator of the MUP Trust Fund with the Bureau of Treasury. So talagang Bureau of Treasury ang hawak, BTR, as the secretariat, and the GSIS is as the fund manager. The way it is ngayon, mga katropa, kasi ang ating military hindi naman sa GSIS. They have their own retirement pension program. So ito ngayon ay ginagawa itong panukalang ito para parehas na parang the same with the government employees, So pang-apat na rekomendasyon ng 18th Congress committee, pension indexation. Okay, so it limits the automatic indexation of pension and survivorship benefits to adjustments in the salary of those in the active service holding the same rank. So with a 5% annual cap on the salary increase. The MUP for the next 10 years following the effectivity of the measure. The bill also allows the President, upon recommendation to the MUP Trust Fund Committee, to increase pensions at a rate lower than the growth rate in salary. With the national government, when the national government incurs an unmanageable public sector deficit. So another recommendation, panglima, is other sources of funding. Earmarked proceeds for the lease, joint development, action of development rights, or disposition of government properties identified for the purpose, and investment income from the trust fund as source of additional funding for the maintenance of MUP Trust Fund. And proceeds from the disposition would create certain assets of the military and uniformed services for budgetary support of the uniformed services for capital outlay and maintenance and other operating expenditures. Ang pang-anim is tax treatment. Tax treatment of the MUP Trust Fund. Exempt MUP Trust Fund, it exempts the MUP Trust Fund, its assets, revenues, including all accrual thereto, and benefits paid for all taxes, assessment fees, charges, or duties of all kinds. So yun mga katropa ang nilalaman ng explanatory note na ipinasa ng
mga may akda nitong panukalang nito. So this is really regarding the military and uniform personnel trust a pension program. Okay, so dito naman sa nilalaman nitong ito yung complete title talaga ng panukalang batas, ano? An act creating a sustainable fiscal framework for the pension system of the military and uniformed personnel, providing mechanisms for the disposition of government assets for the purpose and appropriating funds therefore. So ito yung panukalang batas na nag-uugnay sa mga sa ating ng tawag dito, sa ating military and uniformed personnel pension. So dito nga sinasabi na ang Estado marapat lamang na i-recognize itong vital role ng military at uniformed personnel sa pag-provide ng internal at external security, pag-promote ng peace and order, at to ensure public safety, di ba? So marapat lamang na i-recognize ang obligasyon nito to secure the pension system. Obligasyon ng Estado na i-secure ang pension system para sa mga militar at uniformed personnel, given the distinctive personal risks in their role in nation building and national security, And then ito, to protect the military and uniformed personnel against the extraordinary hazards, risks, and dangers that they encounter in the performance of their duties. The state, ang Estado, ay dapat siguruhin nito na merong adequate, robust, and well-managed insurance system that shall adequately and sustainably support the needs and their needs and that of their dependents. So ito ay talagang para sa kapakanan ng ating sundalo. So to protect the military uniformed personnel against the extraordinary hazards, yan. Towards these ends, the state shall guarantee, dapat igagarantiya ng Estado ang sustainability ng pension at iba pang mga benepisyo ng military and uniformed personnel sa pamamagitan ng pagtatatag ng isang fiscal framework that fully supports their funding requirement. Okay. So, ito mga katropa, this is very essential sa ating military establishment, sa ating mga militar. Sa kasalukuyan kasi, ang kanilang pension system ay nakabatay doon sa kanilang sariling programa sa military. Hindi kagaya ng mga ibang mga nito, itong ibang mga empleyado ng pamahalaan na sila ay ang kanilang pension ay nakabatay doon sa GSIS, sa Government Service Insurance System, which is guaranteed by a charter ng Government Service Insurance System. So sigurado ang ating mga government personnel na makakasiguro sila na sila ay makakatanggap ng kanilang pensyon sa pamamagitan ng GSIS. So after they retire, ang isang government employee ay makakatanggap ng pensyon galing sa
government service insurance system. At garantisado yan batay doon sa karta, sa charter ng government service insurance system. So, okay, ano yung sinasabing military and uniformed personnel? Bakit dinidistinguish itong military and uniformed personnel, MUP kung tatawagin? This particular term it refers to all employees of the government who wear uniforms. Okay. Sino itong nag-uniform? Military, police, BGMP, fire, yan. With ranks may be armed or unarmed, primarily involved in national defense, enforcement of laws, and in maintenance of peace, order, and security, and who belong to any of the following services. Ano ito? Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail Management and Penology, Bureau of Corrections, and the employees of the hydrography branch of the National Mapping and Resource Information Authority, who were transferred from the Bureau of Coast and Geodetic Survey. Ano tong sinasabing pension? What is this? Ano ang ibig sabihin nito? Pension refers to the sum of money representing the monthly retirement pay or the monthly life annuity of a military and uniformed personnel. Yun. Ano naman yung sinasabing survivorship pension? Okay. Survivorship pension refers to the monthly benefit or the monthly life annuity of the beneficiaries of a military and uniformed personnel who is retired or separated under the provisions of existing laws. So yun, survivorship pension. Okay, so the other provisions, ang ibang mga provision ng ating ng panukala na ito, na kung ito ay magiging ganap na batas, ay ito ay para sa kabutihan ng ating mga uniformed personnel. Okay? Uniformed personnel. Military and uniformed personnel. So we have to distinguish the military and uniformed personnel. So yon. Ito, of course, ang mga provision dito, yung fiscal sustainability of pension benefits, yung fiscal risk management, maturity benefits from the insurance plan, yung disability pension. So yon. Capped automatic indexation to adjustments in active personnel pay. Ito yung mga provision dito. So another provision dito na talagang binibigyan ng malaking pansin dito, yung Military and Uniformed Personnel Trust Fund. Ano itong Military and Uniformed Personnel Trust Fund? The Military and Uniformed Personnel Trust Fund, hereinafter referred to as the MUP Trust Fund, is hereby created for the budgetary support of the military and uniformed services, including the payment of pension and survivorship pension under existing laws, and the disability pension and other benefits under this act. Okay, Military and Uniformed Personnel Trust Fund Committee to carry out the declared policy of this act. The Military and Uniformed Personnel Trust Fund Committee, hereinafter referred to as the committee, is hereby created
The committee shall be organized within 90 days from the effectivity of this act. The committee is composed of the following: Secretary of Finance as chairperson, and then Secretary of Budget and Management, Secretary of National Defense, Secretary of Interior and Local Government, Secretary of Justice, Executive Secretary of the Office of the President and General Manager of the GSIS or Government Service Insurance System. So yun mga katropa, ito yung talagang gagawin ng committee. The Bureau of Treasury shall serve as the secretary of the committee and maintain the records and accounts of all investments, receipts, disbursements, and other transactions relating to the management, administration, and utilization of the LUP Trust Fund, provided that these records and accounts are maintained in accordance with existing accounting and auditing laws, rules, and regulations, and audited by the Commission on Audit. Okay, so marami pang mga provision itong panukalang ito, ngunit I think yung iba mga technical na kung kaya't hindi na nararapat natin pang i-discuss dito sapagkat tayo ay malilito lamang kung ating delve into this bill. But nevertheless, ito ay nakikita natin. Ayan. Nakikita natin na talagang ang ating mga mambabatas ay nagsusumikap na mabigyan ng benepisyo, maayos na benepisyo ang ating mga military and uniformed personnel in the form of this pension program. Okay, so balik muna tayo mga katropa sa ating himpilan para pakinggan ang ilang mga paalaala. Don't worry, Engineer Ronald Angeles and myself will be back after some reminders. Mga katropa, alam mo ba na ang DWDD 1134 kHz AFP Radio ay ang opisyal na radio station ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na binubuo ng Army, Navy at Air Force na siyang maghahatid sa inyo ng mga balita mula sa ating Armed Forces at iba pang impormasyon. Mga katropa, hanapin at ilike kami sa Facebook, Twitter at YouTube. DWDD AFP Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Araw-araw ang digmaan. Umaga't gabi sumasabak sa laban. Dapat protektado ka outside at inside. Immune Advance contains 4 active ingredients gaya ng lagundi, malunggay, non-acidic vitamin C at zinc. Tulong pampatibay resistensya para tulong proteksyon. Isama pa ang proper diet at exercise. Para katawan ay handa, Immune Advance helps support a healthy immune system. Immune Advance ang sandata. No approved therapeutic claims. Ang Immune Advance ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Available in Shopee, Lazada, and other leading drugstores. In this modern age of ever-evolving security threats, an organization stands out in the Philippine Army. Professional soldiers with unwavering commitment, working as a team, performing tasks unheard, unseen, providing accurate, timely, relevant, and predictive intelligence. They are exactly where they are supposed to be, upholding the core purpose of serving the people and securing the land. We are your Army Intelligence Regiment. Ngayong Sabado sa Ang Inyong Kawal, samahan niyo kaming bisitahin ang Victoriano Luna Medical Center na nasa sa ilalim ng Armed Forces of the Philippines Health Service Command na siyang nangangalaga sa kalusugan ng ating mga kasunduluhan, kanilang mga kaanak at iba pang manggagawa ng pamahalaan.
Atin ring alamin ang importansya at mga pagbabagong naganap sa institusyong ito sa loob ng ilang taon. Gaano nga ba ito kakumpleto sa pagdaan ng panahon? Lahat ng yan sa Ang Inyong Kawal. Sabado alas 8 ng gabi sa UNTV, your public service channel. Kayo ay nakatutok sa DWDD AFP Radio. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. KATROPA sa Kamara ni Terence Mordeno Grana. Okay, maraming salamat po sa inyong pag-antabay dito sa ating palatuntunan ng KATROPA sa Kamara. Kayo po ay nanonood at nakikinig sa ating palatuntunan ng KATROPA sa Kamara. Dito lamang eksklusibo sa ating bilang DWDD Armed Forces Radio at dito sa Facebook Live. Of course, tayo ay sinasamahan ni Engineer Ronald Angeles sa ating technical side. And we are ably assisted by this engineer who has been in our in the service for quite some time already, and alam natin na hindi tatakbo itong ating palatuntunan kung wala ang ating mga technical engineers doon sa ating himpilan. Okay? So, kanina I discussed yung panukalang batas hinggil sa military and uniform personnel pension system, which proposal was filed by Speaker Martin Romualdez sa ating House of Representatives, at siya ay sinamahan ni na Tingog Party List Representatives Yeda Marie Romualdez and Jude Asidre. Okay? At sa susunod na Sabado ay I will try to get information on the free legal assistance sa ating mga uniform personnel and law enforcement personnel. Itong this particular measure ay pasado na sa ating Kamara de Representantes at ito ay nakaantabay na lamang ng anong tawag dito, ng concurrence ng pagsusog ng Senado, and I will try to endeavor getting information on the substitute bill of this free legal assistance program ng ating mga law enforcement officers. Ang substitute bill ay House Bill number 6509 na ngayon ay kasalukuyang tinatalakay na sa Senado ng Pilipinas. And hopefully, after the approval by the Senate of this particular measure, ay siguro magkakaroon pa ng anong tawag dito, ng conference, bicameral conference, and then after all the disagreeing provisions are already approved, disagreeing provisions are straightened out and approved, ay aaprubahan na ng dalawang kapulungan, ratifikahan ng dalawang
dalawang kamara ang panukalang batas, and then this will be transmitted to the office of the president for presidential action. So yun mga katropa. By the way, come Monday, sa darating na Lunes ay magbubukas na naman muli, magre-resume na naman muli ang session ng ating Kongreso ng Pilipinas. Ito yung pinakaunang session for the year 2023, and we will be hoping for a lot of actions in our Congress, lalong-lalo na dito sa ating mababang kapuluhan sa Kamara de Representantes, sapagkat marami silang mga panukalang batas na tinatalakay habang sila ay nag-recess. They discussed a lot of measures sa kanilang mga committee meetings and committee hearings. Alam naman natin na bago nag-adjourn ang session ng December 15 ay the speaker authorized the committees to conduct committee meetings and committee hearings even if Congress is not in session or adjourned. So yon, our congressmen conducted meetings at marami silang naisagawang mga reports batay doon sa kanilang mga meetings na isinagawa. And as we all know, marami ring mga investigasyon na kanilang ginanap upang malaman ang mga dahilan kung bakit nagkakaroon tayo ng mga problema sa ating bansa, lalong-lalo na sa hanay ng sa agriculture. Nagkaroon ng mga problema sa ating nagkaroon ng alingasngas sa ating mga bilihin. Kagaya halimbawa nitong the latest that we have, itong kasibuyas, maraming mga causes kung bakit tumaas ang presyo ng mga sibuyas and the other agricultural products that we have. So these things are being investigated by our House of Representatives, and the results will be presented to the committee, to the plenary session ng ating mga mambabatas. Okay? By the way, last December 15, yun yung last session day ng ating ng year 2022, kung saan kanilang in-adjourn ang session upang bigyang daan ang celebration ng Christmas season, ano? And yon, that particular day, yung December 15, yun yung last session day ng ating Kongreso. So they adjourned and they will resume session sa Monday, sa January 23, 2023, alas 3 ng hapon. Magre-resume ang session ng ating Kongreso, particular na dito sa ating Kamara de Representantes. And we will expect a lot of things that they are going to discuss, sa ating Kamara de Representantes. There are a lot of reports that the committee is prepared for submission to the plenary para maumpisahan ang deliberasyon
on second reading. And there have been a lot of proposals that they approved. Kagaya na halimbawa nung bago nag-adjourn nung December 15, inaprubahan nga ng ating Kamara de Representantes ang panukarang National Citizen Service Training Program. Ito yung nais kong isa sa mga nais kong i-discuss in the future. Instituting a National Citizen Service Training Program in all public and private tertiary education institutions. So ito yung NCST program. And then isa rin ay yung pag-aaproba nila sa pangalawang pagbasa ng Maharlika Investment Fund. Ito ay hopefully aaprubahan ng ating Kamara de Representantes sa pag-resume ng session. At any rate, mga katropa, at this point, this juncture, ay nais ko nang ibigay sa inyo ang mga balita na aking nakalap mula sa ating Kamara de Representantes. Inilarawan ni House Speaker Martin Romualdez ang unang bahagi ng naging partisipasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa 2023 World Economic Forum WEF sa Davos, Switzerland bilang isang good start o magandang simula para sa bansa. Ayon kay Speaker Romualdez, una nang inihayag ng Presidential Communications Office na very positive ang pagtanggap ng ilang top business leaders sa mundo matapos ang naging investment pitch ni Pangulong Marcos sa sideline dinner ng WEF o World Economic Forum. Sinabi na House Speaker na kasama sa delegasyon ng punong ehekutibo sa Switzerland na isang mapalad na simula at magandang hudyat para sa matagumpay na misyon ng Pangulo sa ginawang pagdalo sa Davos Forum. Paliwanag pa ni Romualdez, maayos kasing ay bahagi ng punong ehekutibo ang posisyon ng bansang Pilipinas bilang isang investment hub at gateway sa Asia-Pacific region. Matapos naman ang ginawang pagbabahagi ni Pangulong Marcos sa recovery story ng Pilipinas, kapansin-pansin na naging excited ang lahat ng dumalo sa dinner at kapwa sumang-ayon sa isang future investors haven ng Western capital ng bansa. Asahan natin, ani Romualdez, na bubuksan at ipakikilala ni Pangulong Bongbong Marcos sa WEF ang Sovereign Wealth Fund o mas kilala bilang Maharlika Investment Fund o MIF. Okay mga katropas, yung MIF na inaprobahan ng ating Kamara de Representantes noong December 15, ito yung dinidiscuss dito na ayun nga yung ito na nga yung magandang opportunity for our country to become yung investment hub dito sa Southeast Asian region, sapagkat yun nga maganda ang ipinakita ni Pangulong Bongbong Marcos doon sa World Economic Forum. Maganda ang presentasyon niya ng ating bansa doon sa naturang forum.
So makakaasa po tayo na in the coming year, in this particular year, 2023, ay makakaasa po tayo ng mga pamumuhunan galing sa ibayong dagat sapagkat magandang ayos at pagkakapresenta ng ating Pangulo doon sa World Economic Forum. Okay. So, yan ang naging pagbahagi niya. Yun nga, sa kanya, maganda ang naging hudyat nga. Inilarawan na ni Speaker Romualdez ang unang bahagi ng naging partisipasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos doon sa World Economic Forum sa Davos bilang isang good start o mapalad na simula. Okay. So sa iba pang pagbabalita na katropa, nagkaroon ng pagpupulong ang Committee on Muslim Affairs sa Kamara de Representantes. So, doon sa pagpupulong na yan, pinatibay, in fact, nung nakarang Martes, pinagtibay ng Committee on Muslim Affairs sa ating Kamara de Representantes at na ito ay pinamumunuan ni Lanao del Norte Representative Muhammad Khalid Dimapuro, ang substitute bill ng mga panukalang batas na naglalayong magtatatag ng isang Muslim Filipino cemetery sa bawat lungsod at munisipalidad na may mga malalaking populasyon ng Muslim. So magkakaroon ng sementeryo para sa ating mga kapatid na Muslim. Lalo-lalo na sa mga lungsod at mga munisipalidad na may mga malalaking populasyon ng Muslim. Sina Lanao del Sur Representatives Zia or Brahman Alonto Adjong, Yasser Alonto Balindong, at Deputy Minority Leader Mujib Hataman ang mga naghain ng mga panukalang batas. Sinabi ni Adjong na ang mga Muslim na Pilipino ay kasalukuyang nahihirapang ilibing ang kanilang mga namayapang kaanak dahil walang anumang pampublikong sementeryo na tumutugon sa kanilang pangailangan na naaayon sa kanilang mga kaugalian at paniniwala. Anya, kadalasan napipilitan silang ihatid ang kanilang mga namayapa sa kanilang bayan sa Mindanao kung saan magastos at mahirap para sa mga naulilang miyembro ng pamilya. So doon sa panukalang ito ay nais lamang ng ating mga kapatid na Muslim na magkaroon sila ng sariling sementeryo na naaayon din sa kanilang mga paniniwala at mga kaugalian. So, dapat ang ating pamahalaan ay pagtuunan ng pansin din dito sapagkat nahihirapan din kasi ang ating mga kapatid na Muslim, lalo-lalo na dito sa Metro Manila, ang ating mga kapatid na mga Muslim, kung halimbawa ay binawian ng buhay at meron kasi silang tradition na within 24 hours ang remains ng namayapa ay dapat na mailibing na within 24 hours. Yan ang kaugalian at paniniwala na isa sa mga dapat ikonsidera ng ating pamahalaan. Doon din sa binanggit ko na hearing o pagpupulong ng Committee on Muslim Affairs,
nagsagawa din ng mga paunang talakayan sa House Bill number 5045, yung panukalang the Sharia Courts Accessibility Act of 2023 na naglalayong bigyan ang mga Muslim na Pilipino ng mas maayos na paraan na maabot ang Sharia courts kapag wala ito. Aamyandahan ng panakalang batas na inihain ni Congressman Di Mapuro ang Republic Act number 9997 o ang National Commission on Muslim Filipinos o NCMF Act of 2009. Sinabi ni Di Mapuro na sa unang niyang paninimulang bilang chairman ng nasabing committee, nagtungo ang NCMF sa kanyang tanggapan at tinalakay ang mga kinakaharap na hamon ng komisyon. Anya, isa sa mga karaniwang problema na nararanasan ng NCMF ay ang mga miyembro ng Muslim community na naninirahan sa labas ng Mindanao at naninirahan na makarating sa mga Sharia courts, nahihirapan na makarating sa mga Sharia courts para sa pagsampa at pagtanggap ng mga regular na dokumento tulad ng mga certification sa kasal, kapanganakan at kamatayan dahil ang pinakapit na Sharia court ay nasa lungsod ng Zamboanga. Sinabi ni Di Mapuro na muli ng pinag-aralan ang batas na lumikha ng NCMF at nalaman na walang tiyak na mandato para sa kanila na tulungan ang kanilang mga nasa sakupan pagdating sa pagsampa ng mga dokumentong ito sa Sharia law, Sharia courts. So, sabi niya, in the absence of Sharia courts within the region, Muslim Filipinos outside Mindanao have to spend more just to file entries on the civil registry lodged within the office of the clerk or court of the Sharia courts in Mindanao. Sinabi ng court administrator na si Raul Bautista Villanueva na ang panukalang batas ay maggagamit ng kapangyarihan sa NCMF na magpagsisilbihan ang mga Muslim na Pilipino, partikular na sa birth certificate at iba pang mga mahalagang dokumento sa pagpaparehistro. Bukod dito, ayon sa paliwanag na tala ng panukalang batas, ang House Bill 5045 ay naglalayong magbigay daan para sa isang digital platform na paperless na proseso para sa ilang mga serbisyo ng Sharia Court. At ang pangulit tinalakay ng komite ang House Bill 5594 na kilala bilang Philippine Islamic Burial Act na nagbibukod sa mga Muslim mula sa agarang pagpaparehistro ng death certificate na nagbabawal sa pagpigil ng mga bangkay sa panahon ng paglilipat o pagpapadala ng mga labi ng ito at maglalagay ng parusa sa anumang mga paglabag sa panukala. Si Sultan Kudarat Representative Francis Rihan na sa Kaluran ang naghain ng panukalang batas na ito. So, ang kapakanan ng ating mga kapatid ng Muslim ay talagang binibigyan din ng pansin. Mahalagang pansin ng ating Kamara de Representantes. Kung kaya ito ay dito nakikita natin na talagang nagsasagawa ng mga pagpupulong ang Committee on Muslim Affairs para matugunan ang mga pangangailangan ng ating mga
kababayan at mga kapatid na Muslim. So, ito, as we can see, dito, ang pagtatatag ng mga Muslim cemeteries ay kanilang pinupursige dito sa panukalang ito. And true enough, dito lamang sa pangyayari dito sa Metro Manila, nahihirapan ang ating mga kapatid na Muslim. I don't know, somewhere in Rizal, they have this parang temporary Muslim cemetery na hopefully ay maibigay na sa kanila ng pamahalaan at ng mga may authority sapagkat talagang tunay na nahihirapan ng ating mga kapatid na Muslim as far as paglilibing ng kanilang mga mahal sa buhay na pumanaw na. So dito si Congressman Dimapuro ay kanyang pinursige itong panukalang ito. And when this particular bill passes into law, ay talagang lahat ng mga munisipalidad at mga lungsod na may maraming mga naninirahang mga Muslim ay dapat mapagtatagan at dapat they have to establish Muslim cemetery in their particular localities. Ayan mga katropa. So for now, balik na naman muna tayo sa ating himpilan for some reminders. Don't go away. We will be right back. Kayo ay nakatutok sa DWDD AFP Radio. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Araw-araw ang digmaan. Umaga't gabi sumasabak sa laban. Dapat protektado ka outside at inside. Immune Advance contains 4 active ingredients gaya ng lagundi, malunggay, non-acidic vitamin C at zinc. Tulong pampatibay resistensya para tulong proteksyon. Isama pa ang proper diet at exercise. Para katawan ay handa, Immune Advance helps support a healthy immune system. Immune Advance ang sandata. No approved therapeutic claims. Ang Immune Advance ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Available in Shopee, Lazada, and other leading drugstores. What is a soldier? You see them in the news. You see them in video games, in TV, movies, the internet. We see the action, amazed at the equipment, in awe of the skills. But what is a soldier? What lies behind the guns, the bullets, the gear? An ordinary human being, just like you. An ordinary person that will become the country's best, the country's brightest, the country's heart and soul. A nation's servant whose honor is to serve the Filipino people. A protector whose duty is to lead in times of trouble. A noble warrior that has chosen to push themselves to being the best that they can be. An ordinary Filipino, just like you, that has chosen to serve, lead, and whose extraordinary actions can inspire a nation. What is a soldier of the Philippine Army? An ordinary Filipino called to do extraordinary things. A human being with heart and soul. A warrior with a noble code.
a protector of our freedoms, a Filipino hero. And you could be one too. A soldier of the Philippine Army. Serve, lead, inspire. Find your calling here. Join the Philippine Army today. Serving the people. Securing the land. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. KATROPA sa KAMARA ni Terence Mordeno Grana. Okay, tuloy-tuloy na po tayo sa ating pagtatanghal ng ating palatuntunan. At this point ay nasa pang-apat na quarter na tayo ng ating palatuntunan. So, ibig sabihin, magtatapos na po tayo dito sa quarter na ito. But bago tayo magtapos ay nais ko pang magbigay ng ilan pang mga informasyon para sa kabatiran ng ating mga tagapanood at tagapakinig. Now, this is an information that I got from our House of Representatives. Umabot na sa mahigit 1.5 milyong ang membership ng Boy Scouts of the Philippines o BSP sa buong bansa noong nakalipas na taon. Sinabi ni Agusan del Norte 2nd District Representative Dale Corvera na siya ring National President ng BSP, Boy Scouts of the Philippines, lumago ang miyembro ng organisasyon sa kabila ng pagtama ng pandemya sa nakalipas na 2 taon na nagresulta sa limitadong face-to-face classes at iba pang community activities. Ayon kay Corvera, sa tulong ng mga lokal na pamahalaan, partikular na sa pagbabayad ng membership fees, nakapaglunsad pa rin sila ng mga virtual scouting activities. Nagkaloob din anya ang organisasyon ng mga insentibo sa mga local councils sa pamamagitan ng pagbibigay pahintulot sa kanila na magamit ang membership fees para sa kanilang mga operasyon sa kanilang mga lokalidad. Base sa datos, nasa 1,147,347 ang BSP Scout members. 75,197 ang unit leaders, 1,798 ang local council board members, at 21,846 ang mga lay leaders. Dagdag pa ng mapabatas at BSP National President, kinilala ng World Scout Committee o WSC at ng World Organization of the Scout Movement ang nakamit na kabuuang membership ng organisasyon na umabot sa 1,246,188 noong taong 2022. So dito, kung iisipin natin, ang Boy Scouting movement sa buong mundo ay ito yung naghuhulog sa ating mga kabataan upang sila ay anong tawag dito? They will become good future citizens. Sapagkat dito sa scouting movement ay hinuhubog ang ating mga kabataan sa tama na pamumuhay upang sila ay magiging
future leaders and upang sila ay makatulong sa ating nation building. And in our country, the Philippines, tayo ay mapalad at ang naging national president natin ay talagang isang mambabatas na may pusong Boy Scout sa kanyang puso. So talagang nais niyang makultivate ang ating mga kabataan at do learn those Boy Scouting ways, and they will definitely be learning a lot from Boy Scouts. Sa nation building, ang Boy Scouting is really a very big factor. So ito si Agusan del Norte Representative Dale Corvera, siyang National President ng Boy Scouts of the Philippines, ay talagang pinagsisikapan niyang mapalago ang hanay ng Boy Scouts sa ating bansa. In fact, si Representative Corvera ay naging chairman ng I think it's yung Southeast Asian regional group ng Boy Scouts of the Philippines. In fact, siya ang nag-preside ng isang pagpupulong doon sa Seoul, South Korea, ng mga Boy Scouts sa the whole world. World Boy Scouts, World Scouting, natawag dito, yes, committee, World Scouts Committee. Siya ang naging national president ng ating bansa. Okay? So we have to honor Congressman Corbera sa kanyang pagsusumikap na mapalawig ang Boy Scouting, International Boy Scouting dito sa ating bansa. Okay? So sa isa pang pagbabalita, alam natin na itong SIM card registration ay ongoing na. So dito merong apela ang isa sa mga mambabatas natin. Umapila nga si Ways and Means Committee Chairman at Albay Representative Joey Salceda sa Department of Interior and Local Government o DILG na lumikha ng extra avenues o hiwalay na pagpoproseso ng SIM card ng mga senior citizen, persons with disabilities o PWD, at yung mga naninirahan sa mga liblib at malalayong lugar. Nananawagan si Congressman Salceda sa DILG na atasan ang mga lokal na pamahalaan upang maisagawa itong kanyang mungkahi. Ayon sa kanya, sa pamamagitan ng ganitong proyekto, tiyak na mas magiging madali at maginhawa ang pagpapatala ng mga SIM card ng ating mga nakakatanda, PWD at mga nasa malalayong lugar. Umaasa naman ang sulon na i-rekomenda ng Department of Interior Information and Communications Technology o DICT ang kanilang desisyon na gawing Abril ang deadline ng SIM card registration sa halip na sa darating pa
na June 23 na siyang nakasaad sa batas. Okay, so yan mga katropa. And yes, itong SIM card na to kasi, registration, ay kung iisipin natin, ang mga nakakatanda ay nahihirapan na sila. Nahihirapan na silang magparehistro. Kaya minumungkahi dito ni Congressman Salceda din na bigyan ng prioridad ang ating mga senior citizen tsaka yung mga persons with disability o PWD. At tsaka yung mga ating mga kababayan na naninirahan sa mga liblib at malalayong lugar. Dapat ikonsidera din ito ng ating DILG o Department of Interior and Local Government na makapagsagawa sila ng extra na pamamaraan upang matugunan itong mga pangangailangan ng ating mga nakakatanda, PWD at mga nakatira sa malalayo na lugar. Okay, so dapat kapakaisipin din natin mga katropa na meron din tayong mga kababayan na may mga pangangailangan ng mga ganyan. Okay, sa pang-information mga katropa is that I will just try to basahin ko na lang itong press release na aking natanggap. Speaker Ferdinand Martin Romualdez on Tuesday said the bright economic prospect of the Philippines and the Association of Southeast Asian nation amid fears of global slowdown leverages President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. His efforts to lure more investments into the country during his participation at the World Economic Forum in Davos, Switzerland. During a luncheon hosted by the president, hosted for President Marcos' delegation to WEF year, Finance Secretary Benjamin Jokno said the government is expecting a strong full-year gross economic product (GDP) growth for 2022 and around 6.5% GDP growth in 2023. President Marcos's participation in Davos meet this year is timely as favorite economic forecasts for both the Philippines and the ASEAN would serve him in good stead in his effort to secure more investments to allow our country to shake off the effects of the pandemic and protect us from global headwinds, Romualdez said. Romualdez cited the January 14, 2023 article of Joe Oakley, head of the regional agenda for Asia-Pacific region at the WEF, who noted that ASEAN is one of the few bright spots as the global economy continues to stall. Lee noted that ASEAN economies enjoyed strong growth in 2022 amid post-COVID-19 surge in activity. He added that while the global chill will have some effect, overall growth forecast for 2023 are pegged at 4.4% for the ASEAN 6. Composed of Indonesia, Malaysia, the Philippines, Singapore, Thailand, and Vietnam. In addition, Lee said the pandemic prompted a huge update in online trade in the region
that several ASEAN countries are now leading globally in some sectors of digitalization, including e-commerce retail growth. According to Lee, the Philippines and Malaysia are the two top countries in this respect, registering growth of 25% and 23% respectively per year, aside from the fact that the Philippines is also continuing to serve as a steady source of online labor to the rest of the world. Taken together, these factors make a compelling case to showcase the Philippines as an investment hub during President Marcos's interaction with global industry and government leaders at the World Economic Forum. Said Romualdez, who is part of the President's official delegation to World Economic Forum. Okay, so yan mga katropa ang ating balita for to end our program, sabagat marapat na tayo ay yung tawag dito, marapat na tayo ay pangalan nito. Ay, ako. Minsan tayo sa ating marapat lamang atin ng wakasan itong ating palatuntunan, and it's about time. It's 9:50, so we have to end our program bago pumasok ang susunod na magpo-programa 10 minutes before. So tatapusin na natin itong ating palatuntunan. Maraming salamat po dahil wala na po tayong oras. Kami po ay mamaalam na naman muli pansamantala sa inyo. Maraming salamat at kami po ay inyong pinahintulutang pumasok sa inyong mga tahanan sa pamamagitan nitong ating palatuntunan katropa sa Kamara ni Terence, Mordeno, Grana. Daghang salamat usab sa atong mga kaigaraang mga Bisaya nga naminaw kanato karong taknaa. Ito po ang inyong lingkod, kini ang inyong kabus ng suguan, Terence Mordeno, Grana. At sa ngalan din ng lahat ng mga bumubuo ng production staff ng ating palatuntunan, kasama dito si Engineer Ronald Angeles, ako po ay nagsasabing pagpalain sana tayong lahat ng ating Panginoong may kapal. God bless us all at purihin ang ating Panginoon. Good morning. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. The principle of